You know what? I'm not happy with that. Oh my goodness. All oh, the power. Good combination. Good uppercut palitan. Bumalik agad si Jetray. Another hit. Ngayong buwan lang ay inanunsyo ni Pete Apolinar ang kanyang darating na laban ngayong August 26, 2022. At kinumpirma ito ng promoter ni Apolinar na si Jerome Calatrava, ang vice president ng Omega Pro Sports International. Meron nga pala akong paparating na laban ngayong August 26 sa Japan at ang kalaban ko ay Japanese, uh, Take ng Japan. dipinsahan ni Pete Apolinar ang kanyang Oriental and Pacific Boxing Federation o OPBF Bantamweight Strap sa teritoryo ng kaaway laban sa kickboxing star na si Yoshiki Take. At ang laban ay gaganapin sa Kurakin Hall sa Tokyo, Japan. At kung bago ka palang sa aking Youtube Channel mga bade, please consider subscribing at i-click mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa aking mga video. Puspusan ngayon ang training ni Pete Apolinar matapos inanunsyo ng kanyang promoter na meron siyang laban sa isang kickboxing world champion na si Yoshiki Take. Dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na didipinsahan ni Pete Apolinar ang kanyang OPBF title. Ito kasing Japanese boxer na kalaban ni Pete Apolinar ay may 100% na knockout percentage itong si Apolinar ay may magandang record. Siya ay may 16 wins, dalawang talo at 10 panalo by way of knockout. Si Yoshiki Taki ay galing sa kickboxing at lumipat sa pro boxing noong 2021. And from that span, siya ay may record na 4 wins, 0 loss at 4 by way of knockout. Ang ating kababayan na si Pet ay masasabi natin na sa stage na ng kanyang pag-aangat bilang pro boxer. Ang 27 City Anyos ay nagtungo kamakailan sa Japan kasama ang World Drug Super Flyweight na si KJ Kataraha bilang sparring partner ni Japanese superstar Naoya Oya Inoue. Bilang paghahanda noon sa kanyang World Title Unification bout laban kay Nonito Donaire Jr noong June 7. Si Apolinar ay kasalukuyang nasa rank number 18 lang ng World Boxing Council o WBC matapos matalo sa dating world title contender na si Gio Santissima sa unang bahagi ng kanyang karera pero nanalo naman siya ng sampung sunod-sunod na laban kabilang si na Ray Waminal at Jetro Pabustan. Nakaranas rin ng roadblock si Apolinar noong nakaraang taon matapos matalo kay Jung Sion Kang sa pamamagitan ng 8th round technical knockout sa isang WBO Oriental Federweight title fight sa South Korea. Pero hindi nagpatinag ang ating kababayan at nagpatuloy sa laban at gumawa ng impresibuin laban kay Ramonal. Itong si Yoshiki Take ay hindi basta-bastang kalaban dahil noong nagdesisyon siya na pumasok sa pro boxing noong 2021 ay pinatulog lahat ng kalaban sa isang round lang. Ganyan kabangis itong si Yoshiki Take. Maniwala kayo sa hindi sa 25 na away ni Yoshiki Take sa kickboxing. Lahat yan ay pinatumba niya na hindi lalagpas ng 9 minutes sa buong round. at sinabi pa nga na ang panalo ni Take ay magdadala sa kanya upang maging anointed star sa Ohasi Gym, ang pinakamalaking gym na kasunod kay Naoya Inoue. At ang tanong, malipinsahan kaya ni Pete Apolinar ang kanyang OPBF title? Kayo mga bade ano ang reaksyon nyo sa away ni Pete Apolinar at Yusuke Take?